Hello mga kalalabs! Ito naman po muli si Tonat. Welcome back to my channel. Ngayon po mga kalalabs, ang i-share ko naman po sa inyo, ito po ay nararanasan po natin sa ating katawan, lalo na po sa lower part ng ating katawan. So without further ado mga kalalabs, let's start na po tayo. Ang isi-share ko po sa inyo ngayong mga kalalabs ay isa naman pong uri ng sakit na nararanasan po natin, lalong-lalo na pag tayo po ay pinipilit po natin na dumumi kahit hindi naman po. Kaya po ito natin nararanasan. So ang tatalakayin po natin ngayong mga kalalabs ay tungkol po sa isang almoranas o ang tinatawag na hemorrhoids. Ano nga ba ang hemorrhoids? Paano natin ito nakukuha or bakit tayo nagkakaroon ng ganitong sanhi ng sakit? Ano ang dahilan? Bakit tayo nagkakaroon ng almoranas? Ano-ano ang uri ng almoranas? At paano natin ito maiiwasan? So lahat po yan mga kalalabs ay atin pong tatalakayin. Ang almoranas o ang tinatawag na hemorrhoids ay isang lubhang napakasakit at nakababalisang kondisyon. Ito ay pamamaga ng mga vein sa butas ng puwet o kaya ay sa dulo ng rectum. Ang salitang hemorrhoid ay nagbuhat sa isang salitang lumang Pranses na hemeroides at sa Latin na hemerode na ang kahulugan ay veins, liable to discharge blood. Ang kondisyong ito ay bunga ng pagkakaroon ng panay o matagal na pressure sa puwet na nagdudulot ng pagdilik o paglaki ng mga vein nito. Kaya, ang mahabang pag-upo o kaya ay ang lapis na pag-ere sa pagdudumi ay maaari magdulot ng almoranas. Kabilang sa mga simptomas ng pagkakaroon ng almoranas ay ang pananakit ng butas ng puwet, pamamaga nito, at pagdurugo. Maaari ring makakaranas ng matinding pangangati sa apektadong bahagi. Ang pagbabad sa apektong bahagi ng katamtamang mainit na tubig, paggamit ng ice pack at mga gamot laban sa pangangati ay ilan lamang sa mga agarang lunas para rito. Ayon sa kasaysayan, sa sinaunang panahon ay isinilarawan na sa mga aklat pang-medikal ang almoranas. Ang isa sa mga unang bangkit ukol dito ay sa Ehipto noong 1700 BC, kung saan inilarawan ang lunas ukol sa isang uri ng kondisyon sa butas ng puwet. Nabanggit din sa Hippocratic Corpus noong 460 BC ang ukol sa pagpulupot ng sinulid sa pamamagang bahagi ng butas ng puwet hanggang sa ito ay malaglag, isang karamdaman na tila tumutukoy sa almoranas. Unang ginagamit ang salitang hemorrhoid sa wikang Ingles noong 1398 na siya nang ginagamit hanggang sa modernong panahon. Mula noon ay naparami na ang mga pagsusuri ukol sa sanhi at mga lunas para sa kondisyong ito. Mga uri ng almoranas. May 4 na uri ng almoranas. Ang mga ito ay ang internal, external, prolapse at thrombus. Ang internal na almoranas ay ang uri ng almoranas na ito ay nasa loob ng rectum at hindi nakikita. Hindi gaanong seryoso ang kondisyong ito at nawawala na lamang ng kusa. Ang ganitong uri ng almoranas ay lubhang napakasakit pa rin. Ang mga dumi na dumadaloy papalabas ng puwet ay nakakairita sa tuwing madaraanan ang mga ito ng almoranas at nagdudulot pa ng pagdudurugo. External na almoranas. Maaari ring magkaroon ng almoranas sa butas ng puwet or anus, sa mismong labasan ng dumi. Maaaring hindi rin ito mapansin, subalit nabubuo ito bilang isang umbok. Bagamat hindi gaanong malubha ang external na almoranas, napakasakit naman ito at nagdudulot ng malubhang pagkabalisa. Sa katunayan, mas masakit ito dahil ito ay napipisil tuwing umuupo at magkaroon ng kondisyong ito. Prolapse na almoranas.
Ang prolapse na almoranas ay nabubuo kapag ang internal na almoranas ay sobrang namamaga at nakalabas o nakausli sa labasan ng dumi. Maaari itong sundutin pabalik sa loob ng rectum, subalit napakahapdi nito. Thrombosed na almoranas. Ang thrombosed na almoranas ay isang uri ng komplikasyon ng almoranas. Ito ay nagkakaroon ng mga namumuong dugo sa loob ng laman ng apektadong bahagi. Mapapansin ito dahil sa namamagang dulot nito sa labasan ng dumi. Lubhang napakasakit at napakakatirin nito. At maaari itong mamuo sa internal at external na uri ng almoranas. Ano ang mga sanhi? Ang almoranas ay hindi dulot ng infeksyon, bagkus ito ay isang uri ng pamamaga sa mga vein sa puwet at rectum dahil sa mga sumusunod. Labis na pag-ere sa tuwing dumudumi. Madalas na pagbubuhat ng may bibigat na mga bagay. Paghina ng mga laman sa labasan ng dumi sa puwet at rectum na karaniwang nangyayari sa pagtanda ng tao. Pagbubuntis, pag-upo ng napakatagal sa upuan. Madalas na pagkakaroon ng TB or constipation o pagtatae. Kakulangan ng fiber sa pagkain. Ano-ano ang mga simptomas? Ang mga sumusunod ay ang mga simptomas ng almoranas. Hirap sa pagdudumi, hapdi sa paligid ng labasan ng dumi, labis na pangangati sa labasan ng dumi, makati at mahapding pamamaga, malapit sa labasan ng dumi, pag-agos ng malalikidong dumi sa puwet, pagkakaroon ng dugo sa tae o dumi. Hindi nakakamatay ang almoranas, subalit kapag hindi naagapan ay maaari itong lumala. Sa mga madalang na pagkakataon ay maaari itong magdulot ng mga komplikasyon gaya ng mga sumusunod. Impeksyon dulot ng bakterya. Dahil sa karaniwang may bukas na sugat ng almoranas at nadadaanan ito ng dumi, posibleng magkakaroon ng impeksyon maging sanhi ito ng iba pang sakit. Prolapse. Nagdudulot ito ng pananakit at pagkabalisa na maaari magsanhi na di maayos na pagbabawas ng dumi. Pamumuo ng dugo. Ang pamumuo ng dugo sa almoranas ay nagdaragdag ng sakit ng kondisyong ito. Maaari rin itong magdulot ng pangangati. Pagbabara ng dugo. Ang mga artery na nagdadala ng sariwang dugo sa almoranas ay maaaring mabarahan. Kapag nangyari ito, nagdudulot ito ng malubhang pagkirot. Anemia. Sa napakabihirang kaso, ang pagdurugo ng labis na dulot ng almoranas ay maaaring maging sanhi ng anemia. Dahil dito, maaaring makakaranas ang tao ng pagkapagod, pagkahingal, at pananakit ng ulo. Mga salik sa panganib. Sino man ay maaaring magkaroon ng almoranas, ngunit may mga taong hindi na mataas ang posibilidad na magkakaroon nito kaysa sa iba. Sila ay ang mga sumusunod. Mga may miyembro ng pamilya na may almoranas. Ang kondisyong ito ay maaaring namamana. Kung ang mamagulang na isang tao ay nagkakaroon nito, malaki ang posibilidad na sila ay magkaroon din nito. Mga umuupo ng matagal. Ang mga taong mas mababa ang oras sa pag-upo, katulad ng mga nagtatrabaho sa opisina na may desk job, ay maaari magkaroon nito. Mga nakatayo ng matagal na walang pahinga. Kung masama ang mahabang pag-upo, masama rin ang pagtayo ng mahaba. Ang mga security guard, halimbawa, ay nanganganib na magkakaroon nito dahil sa mahabang oras ng kanilang pagtayo sa trabaho. Mga labis na pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Ang pagbubuhat ng mabibigat na bagay ay nagdudulot ng pressure sa puwet na nagdudulot ng almoranas. Mga matataba or obese. Ang pagiging mataba ay maaari rin magdulot ng almoranas. Ang bigat ng katawan ng mga taong obese ay nagdudulot din ng pressure sa puwet, lalo na kapag sila ay nakaupo ng matagal. Ang mga nagbubuntis. Ang paglaki ng uterus ay nagdudulot din ng pressure ng vein ng puwet. Kaya ang mga buntis ay may malaking tsansang magka-almoranas. Sa pamamagitan ng pagkakaalam ng mga sanhi ng almoranas, ay madali nang matukoy ang lunas dito. Pag-iwas, sa katotohanan, madaling iwasan ang almoranas.
Ang isa sa pinakamadaling gawin ay tiyaking laging malambot ang dumi para maiwasan ang labis na pag-ere sa pagbabawas. Ang iba pang mga paraan sa pag-iwas sa kondisyong ito ay ang mga sumusunod. Huwag pipigilan ang pagbabawas. Kapag pinatagal ang pagbabawas, maaaring tumigas ang dumi at maging lubang napakahirap na nitong ilabas. Huwag umiri ng labis sa pagdudumi. Magdudulot ito ng pressure sa mga vein ng puwet. Hayaang natural na lumalabas ang dumi. Regular na pag-ehersisyo. Makakatulong sa pagbabawas ng timbang ng tao ang tama at regular na ehersisyo. Kapag wasto ang timbang, nababawasan ang pressure sa puwet tuwing umuupo. Huwag tatagalan ang pag-upo. Nakakatulong ito upang maiwasan magkaroon ng malabis na pressure sa puwet. Uminom ng maraming tubig araw-araw. Napapanatili nitong malambot at madaling ilabas ang dumi. Kumain ng mga pagkain mayaman sa fiber. Kabilang dito ang mga gulay at prutas. Nakakatulong ang fiber upang palambutin ang dumi at padulasin ang paglabas nito sa puwet. Dahil dito, maiwasan ang labis na pag-ere sa tuwing magbabawas. Gumamit ng fiber supplements. Hindi lahat ng tao ay may pagkakataong makakain na mapagkain mayaman sa fiber. Kaya, maaaring gumamit ng fiber supplements upang makatulong sa pagpalambot ng mga kinain. Maaaring kumonsulta sa doktor at mga espesyalista upang mabigyan ng sapat ng kaalaman ukol sa pagpili ng tamang fiber supplement. Mga kalalabs, kinakailangan po natin malaman kung ano ba talaga ang sanhi ng pagkakaroon po natin ng almoranas. Tayo rin po ay nakakatulong para po maiwasan ang pagkakaroon ng almoranas. Dahil kung hindi po natin alam kung paano po maiwasan ito, syempre, magkakaroon po tayo nito kung hindi po natin alam ang dapat natin gawin para hindi po tayo magkaroon ng almoranas. Kaya kailangan po na alamin po natin ang tamang paraan para maiwasan ito. Maraming salamat po mga kalalabs sa patuloy po ng aking video. Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo at may natutunan po kayo about po sa almoranas. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, i-click ang subscribe at bell button para po maging updated po kayo sa aking mga susunod na mga video. Like, share, and comments po para po maging malapit na po kayo sa akin. Dahil yun po ang gusto ko. Sa lahat po na aking mga subscribers, maraming salamat po dahil hanggang ngayon ay nandiyan po kayo at hindi niyo po ako iniiwan. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga subscribers na darating, maraming salamat po. Shoutout po sa lahat po ng aking mga subscribers, sa aking mga viewers na walang sawang nanonood sa aking mga video. Maraming salamat po. Kung gusto niyo pong mag-join sa akin pong YouTube channel, i-click niyo lang po ang join para po maging mas malapit po tayo sa isa't isa. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, never lose hope when you think it's over. God sends you a miracle. Maniwala po kayo mga kalalab sa quote na yan kasi po sa akin na lang po ay meron pong magandang nangyari. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, smile lang po, huwag mong simamangot dahil ang buhay ay maiksi po lamang. Kung may problema ka, go lang dahil hindi ka lang mo po bibigyan ng problema hanggat hindi mo kayang i-resolve. Ito pong muli si Tonet nagsasabing, thank you very much. Until next time, bye-bye, paalam.